mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Ayoko nang ituloy ang kasal. Kasi nalaman ko, marami siyang Hi DJ Rocky at DJ Jello. Kabadong-kabado akong sinusulat ang kwento ko. Malapit na kasi akong ikasal. Pero may nalaman ako. May nalaman ako na hindi maganda tungkol sa mapapangasawa ko. Sana mabigyan niyo ako ng advice. Itago niyo na lang ako sa pangalang Nino. At ito, ang aking secret file. Three and a half years kaming naging mag-boyfriend, girlfriend, ng fiancé ko na itago na lang natin sa pangalang Joy. Parehas kaming nakatapos ng kolehiyo sa kursong management. Sa katunayan, batchmates kami. Pero naging magkarelasyon lang kami years after naming makagraduate ng college. Nagkatagpo ang mga landas namin na parehas kaming single noon. Naghahanap ng mamahalin. Kaya sinubukan namin. Nag-work. Kaya tinuloy-tuloy na namin. Medyo laki sa hirap si Joy. 7 silang magkakapatid. At siya ang pangalawa. At parang isa siya sa mga inaasahan ng mga magulang niya na tutulong sa kanyang mga kapatid sa pagpapaaral at pagsusustento. Dahil doon, maaga siyang nagtrabaho. Nung college pa nga lang kami, nagtrabaho na siya bilang crew sa isang fast food chain. At nung nagtapos kami ng kolehiyo, nakalipat siya sa isang pribadong kumpanya bilang isang data encoder. Habang ako naman, nakakuha rin ng trabaho bilang sales manager sa isang malapit na bookstore sa pinagtatrabahuhan ni Joy. Kaya hindi masyadong mahirap ang relasyon namin. Dahil pwede kaming magkita habang break time at magsabay pauwi. DJ Rocky at DJ Jello,
Isa sa mga katangiang nagustuhan ko kay Joy ay ang pagiging caring niya. Malambing at maunawain. Lagi kong nararamdaman na secure ako sa kanya. Alagang-alaga ako. Sinisigurado niya na maayos ang kalagayan ko araw-araw. Ganon din naman ako sa kanya. Minsan nga, napag-uusapan namin ang mga plano kung sakaling magpapakasal na kami. Saan kami magpapatayo ng bahay, anong klaseng kasalang pag-iipunan namin, ilang anak ang gugustuhin namin, saang mga lugar kami magta-travel, mga ganong bagay. Kumbaga, nakaset na ang mga plano na pag-usapan na namin ni Joy. Hanggang sa dumating nga yung araw na nag-propose na ako sa kanya. Neto lang, nung Valentine's. Pakiramdam ko handang-handa naman na kami. Dahil may ipon na kami. May naitabi na kami para makapagsimula ng married life na tatahakin namin. At mukha namang sigurado na kami sa isa't isa. So bakit pa namin patatagalin? Kung sa simbahan lang din naman ang tuloy ng lahat-lahat, 'di ba? Nag-yes naman si Joy sa proposal ko. Kaya damang-dama ko ang lubos na kasiyahan. Tuloy na ang kasal namin. Hanggang sa may nalaman ako. Isang buwan bago ang kasal namin, may nadiskubri akong matagal nang itinatago sa akin ni Joy. Ito yung bagay na hindi ko naman napapansin. Kaya ngayon, napupuno na ako ng pagdududa at pag-aalinlangan. Kaya nga, DJ Rocky at DJ Jello, napapaisip ako. Dapat ko pa bang ituloy ang pagpapakasal kay Joy? O hindi na? Hindi ko ugaling makialam sa cellphone ni Joy. Pero isang araw, habang naglalabas si Joy, nagbasa ako ng messages sa inbox niya. Yung ibang ka-text niya, kilala ko naman dahil may pangalan. Pero yung iba na hindi ko kilala, yun ang binasa ko. May iba naman walang pangalan, number lang. Binasa ko rin. Nagulat ako sa mga mensahe. Halos lahat pare-pareho ang mensahe. Kailan mo ako babayaran? Patong-patong ng utang mo, wala ka bang balak magbayad? Gusto mo ba i-post ko yung pangalan mo sa Facebook? Ano, magbabayad ka ba o hindi? Nangako ka sa akin, 'di ba? Babayaran mo ko. Mga ganong klase ng messages. Hanggang sa inungkat ko pa yung ibang nakakausap niya sa Messenger. Ang dami niya palang nautangan. At hindi niya mabayaran yung karamihan sa kanila.
Nagtataka ako. Wala namang nababanggit si Joy sa akin tungkol sa mga utang niya sa ibang tao. Bakit ngayon ko lang to nalalaman? Bakit hindi niya sinasabi sa akin? Bakit niya itinatago sa akin? Pagkatapos ni Joy maglaba, pasimple ko siyang kinausap. Sabi ko, "Babe, sorry. Pinakialaman ko ang cellphone mo. Nagbasa ako ng messages. Nakita ko ang dami mong nahiramang pera. Tapos hindi mo pa nababayaran yung iba. Magsasalita pa sana ako. Kaso nag-walk out na agad si Joy. Sinundan ko siyang lumabas ng bahay nila at naglakad-lakad muna kami palayo. Sabi niya, "Ba't ka nagbasa? Wala ka bang tiwala sa akin?" Sumagot naman ako ng, "Babe, may tiwala ako sa'yo pero bakit di ko alam to?" Ibabalik ko sa iyo ang tanong, babe. Ikaw, wala ka bang tiwala sa akin? DJ Rocky at DJ Jello. Hindi nakasagot si Joy. Pero bakas sa mukha niya yung gulat na nalaman ko na marami siyang utang. Ang naitanong ko na lang sa kanya ay kung ano ang balak niyang gawin para bayaran ang mga pinagkakautangan niya. Ang sagot lang niya ay, "Ewan, hindi ko alam. Wala rin akong pambayad. Paano ba naman kasi yung mga kapatid ko? Ako lang yung inaasahan." DJ Rocky at DJ Jello. Sa isang iglap, bigla kong na-realize na hindi ako sigurado sa desisyon kong pakasalan si Joy. Aaminin ko, hindi ako palautang na klase ng tao at ayokong mabaon sa utang. Kung pakakasalan ko siya, baka gamitin lang ako ng pamilya niya para mautangan. Sa huli, baka ako mismo, malubog rin sa utang. At alam yun ni Joy mula pa noon na hindi ako mahilig umutang. Na ayokong magkaroon ng utang. Kung anong meron ako sa kinikita ko, yun yung pinagkakasya ko. Hindi ko sinasagad na maubos ang pera ko. Napaisip nga ako Masyado bang mabigat yung ganong klaseng prinsipyo? Para hindi masunod? Para hindi magawa ng paraan ng iba? DJ Rocky at DJ Jello, don't get me wrong. Mahal ko pa rin naman si Joy sa kabila ng lahat ng mga nalaman ko. Pero yun nga ang dami-dami niya palang utang. Kaya parang ayoko na muna siyang pakasalan. Sa ngayon. Parang siguro dapat unahin niya muna isettle yung mga utang niya. Mahirap naman na magpakasal kami pero lalo lang kaming malulubog sa mas maraming utang dahil sa mga nahiraman niya noon. Baka babash pa kami na nagpakasal pero balot na balot naman pala sa utang ang mapapangasawa ko. Ayoko lang din na magkaroon ng conflict o issue o magkaganon. Nalilito ako Ano nga bang dapat kong gawin?
Sana mapayuhan niyo ako kung ano ang tamang gawin. Maganda ba na ipagpaliban na lang muna namin ang kasal? O ituloy na lang? Aaminin ko, 50-50 ako ngayon. Parang gusto ko ng space. Parang gusto ko muna mag-isip-isip. Basta hindi ako sigurado. Gusto ko anong dapat kong gawin. Kaya lumalapit ako sa inyo para humingi ng payo. Maraming salamat DJ Rocky at DJ Jello. Hanggang dito na lang po muna. Muli, ako si Nino. At ito, ang aking Secret 5.